Hoy, mahilig ka ba sa pork chop? Eh sa tocino, paano kung pagsamahin natin? It's tocino more, cause it's tosi, yes for sure. Alamin natin dito lang sa Gawang Bahay. Ako po si Tipsy D, welcome sa Pimp Your Food series na Gawang Bahay. At ngayon nga gagawa tayo ng aking childhood favorite, ang pork chop tocino. Napakabihira namin bumili ng mga commercially made na tocino noon. Lagi lang kami bumibili sa local market namin ng tocino at gawa nga ang tocino nila sa pork chop. So, dito ako nasanay. So, gagawin natin yan ngayon. Simulan natin sa pag-cure ng ating meat, ng ating marinade. Naglagay ako dito ng 1 cup ng brown sugar, more or less depende sa tamis na gusto nyo. 1 1/2 tablespoon ng asin, regular na asin, hindi iodized ang gamit ko. 1 teaspoon ng black pepper powder, yung pino. 1/2 teaspoon ng pink salt, optional. 3/4 cup ng pineapple juice, 2 tablespoon ng soy sauce, 2 tablespoons ng vinegar, at red food color. Pwede kayong gumamit ng ketchup or ng atsuwete kung yun ang gusto nyo, pero ako red food color ang gamit ko. Nabanggit ko kanina, optional lang ang pink salt, yun ang curing salt, yun ang magkucure sa ating meat. Yun lang magpapapinkish ng karne natin, tapos magpapatagal ng shelf life. Optional lang naman yun, lalo na kung hindi nyo naman ititinda at i-consume nyo rin agad. Kung lulutuin nyo naman agad lahat, diba? Kung ayaw nyo maglagay ng curing salt, wag nyo lagyan. Ayun lang yun. Ganun din naman sa red food color, diba? Wag nyo lagyan kung ayaw nyo, pero para sa akin, it's a must. Lalo na kung ititinda nyo. Kasi, yan ang identity ng tocino. Wag natin alisin na kulay pula yung tocino, diba? Ayan ang pagkakakilanlan ng tocino. Pinoy tocino, kulay pula. So, ayan. Ang final ingredient ng ating marinade, ito ang garlic. So, magmi-mince lang ako dito, magpipino, gamit ang mini food processor. Yan, diba? Ang bilis lang. Kung trip nyo bumili niyan, lalagay ko yung link sa description kung saan ko nabili. And then, lalagay lang natin yan sa ating marinade. Nga pala, kung di nyo nasundan ang measurements, ilalagay ko ang full list ng ingredients ng measurements sa description, sa caption at comment section nitong video. Tapos ayan, ready na ang ating marinade. Ito na ang ating i-cure na meat. Ayan nga, pork chop. So, nabibili ko sa market dati, may balat yon, saka buto. So, tinanggal ko na yung buto, saka yung balat, kasi yung balat hindi naman natin yan mapapalambot dahil hindi naman natin ganun katagal lulutuin itong pork chop. So, ito ang ganda ng pork chop na nabili ko. Masarap yan, yung medyo makapal yung taba. Kasi aminin nyo, yan naman talaga ang nilulook forward natin sa pork chop. So, yun, imamarinate lang natin tong ating mga pork chops minimum ng 3 araw. Yan, para ma-cure. Pero ako, pinaabot ko ng 5 days kasi nalimutan ko. Yun ang kagandahan, pagka nalimutan mo yung minamarinate mo, mas napapatagal, diba? Lalagay ko lang yan sa container na may takip sa refrigerator, hindi sa freezer, sa refrigerator na may takip, dapat ganyan. Yan, haluin lang natin. So, mapapansin nyo, ganito na yung kulay ng ating tocino. Medyo kita pa rin yung kulay ng ating karne kapag kabababad pa lang. Ayan, after 3 days or 5 days, mapapansin nyo, dark na yung kulay niyan at pasok na or kapit na yung nilagay nating marinade at na-cure na ang ating meat. Ayan, syempre hindi na naman tayo maghihintay ng 5 araw. Ipa-fast forward na natin yan. After 5 days, eto na, naging Skyflakes na siya. Kung lagi kayo nanonood dito, alam nyo paborito ko yan, paglagyan ng marinade, yung lalagyan ng Skyflakes. Tayo mga Pinoy kasi mahilig tayo mag-recycle. Wala namang masama doon. Mapapansin nyo nga, ayan yung kulay, diba? Ayan, no? Kung ayaw nyo maging dark red ang kulay ng inyong tocino, palitan nyo yung toyo ng patis. Mabalik tayo sa lalagyan ng Skyflakes kung ba't lagi ko yung ginagamit. Kasi in my theory, parang ano yan eh, airtight kasi, diba? Nagtatagal na malutong Skyflakes. So, sa tingin ko, airtight yung container na yan. So, yan ang ginagamit ko. At nakita nyo na nga ang difference ng kulay ng ating tocino ngayon. Yan. Ulitin ko, kung gagamit kayo ng pink salt, wag masyadong marami. I-google nyo kung gaano dapat ang ratio nun sa kilo ng meat, kasi hindi pang kulay ang pink salt. Yes, pangpapink nga yun, pero hindi yun ang pampapula ng tocino. Ang pampapula ng tocino, food color, atsuwete or ketchup. Yan, ingat sa paggamit ng curing salt. Kung di kayo sigurado, wag nyo na lagyan. Ayan, tapos lulutuin ko to. Pwede natin itong erecta prito sa konting mantika sa medium na apoy, tapos alagaan nyo lang sa pag-flip kasi madaling masunog ang sugar. Pero itong method na lulutuin ko ngayon ay yung method ng aking mama kung paano niya niluluto yung baon kong tocino dati. Naglalagay siya ng konting marinade, tapos konting tubig, tapos papakuluan natin yan. Ang dahilan naman nun kasi nga hindi naman tutulad ng mga young pork, yung mga commercially made na tocino. So, medyo matigas ang pork chop, so papakuluan natin yan for 10 minutes. Huwag kayong mag-alala sa pagpapakulo ng tocino. Sabi ng iba kasi kasi nawawala yung lasa. Hindi yun. Saan pupunta yung lasa? Na-marinate natin yan, nandyan na yung lasa sa loob. So may takip, di ba? Para lang wag mag-evaporate yung tubig. Mapakuluan natin ng 10 minutes. Ayan. Tapos after 10 minutes, lulutuin na natin yan ng walang takip para naman matuyo na. Ayan, para lang ma-ensure na malambot yung tusino natin. Tapos kapag ka nag-evaporate na yung tubig at nag-reduce na yung marinade, ayan, maglalagay na tayo ng mantika para maprito na ang ating tusino. Ito yung method ng aking mama at ito ang kinalakihan ko at ganito ang gusto ko. Ayan, tuwan-tuwa talaga ako pagka tusino ang baon dati. Ang baon ko sa school. Ayan, ibig sabihin medyo may pera kami nun kapag ka nakapagtusino. At this point, ayan, medyo patuyo na. Ayan, medyo bantayan na natin yan. Huwag na nating iwan kasi natutuyo na yung water at yung marinade. O diba, hindi pa tapos magluto pero natatakam na ako. Ako lang ba, aminin nyo? Ayan o. At this point, yan, nag-evaporate na yung tubig, nag-reduce na yung marinade, naglagay na ako ng mantika. Huwag nyo lang pansinin, oo, medyo naparami. Ipiprito na natin ang ating pork chop. Tuloy lang natin yan sa pagluto. At ito guys, kailangan ko ng comments nyo dito, ng opinion nyo dito. Kasi para sa akin, ang perfect tocino ay yung merong burnt sugar. Hindi naman yung sunog na sunog kasi mapait yun. Yung parang may mga itim na bits lang ba? Parang mga char bits lang. Ganon ang gusto ko sa tocino. Kayo ba? Anong gusto nyong luto sa tocino? Yung perfectly pink or red lang o yung parang ganyan? Yan. Hinihintay ko ma-develop yan. Yung mga black spots na yan. Yung parang burnt sugar. Yung parang medyo bittersweet ang ating tocino. Ganyan ang gusto ko. Kung ganyan din ang gusto nyong ma-achieve at kapag piniprito nyo na yung tocino sa part na yan, huwag nyo nang iiwan kasi mabilis masunog ang sugar. So alagaan nyo lang yan sa flip. Yan, hanggang sa makuha nyo yung itsura ng tocino na gusto nyo kung paano luto. Ayan, tapos na ako. Ayan ang gusto kong luto ng tocino. Pwede na tayo mag-proceed. Next step, syempre sulitin na natin. May tocino na tayo. Inalis ko lang yung sobrang mantika. Tapos ayan, maglalagay na ako dyan ng kanin na lamig, diba? Yan, kaya sinabi ko kanina, yung kung dadamihan nyo yung sinangag nyo, damihan nyo yung lagay ng marinade para marami yung matirang pinaglutuan ng tocino. Ayan, ako naman pang isa lang, kaya konti lang ang nilagay kong marinade. Ayan, tapos season lang natin yan ng salt and ng pepper. Ayan, tapos siya para shortcut na garlic fried rice, talagyan na natin yan ng fried garlic. Ayan, diba? Sino ba? Ano bang technique to, diba? Pinoy technique to. Classic na technique ng Pinoy. Yung pinaglutuan, lalagyan, sasangagan ng kanin lamig. Diba? Pinaglutuan ng tapa, tocino, kaldereta, adobo. Ayan, diba? Ganyan. Guilty tayong lahat yan. At napakasarap naman kasi yan. At ganyan nga. Total, may sinangag na tayo. Sagad-sagarin na natin. Ito, silog na natin yan. Prito tayo ng itlog. Ganun din yung pinagprituhan ng tocino. Gamit na gamit. Lagyan natin ng itlog. At ito pa, controversial din to. Kasi para sa akin, ang perfect na sunny side up, yung crispy yung edges, tapos jammy yung egg yolks. Ayan, wag na natin patagalin, assemble na natin yan. So ito na ang ating garlic fried rice, lalagay na natin dyan ang ating egg. Tapos gumawa na rin pala ako dito, kung mapapansin nyo, on the side ng sausawan, suka lang yan, bawang, paminta, at syempre sili. And then yan ang ating pork chop tocino. Nako po, lasang childhood talaga yan. Kung wala kayong ganyan sa local market nyo, subukan yung gawin to, diba? Napakadali lang, medyo matagal lang tayo naghintay, pero the rest ng step madali na, diba? Shoutouts nga pala sa mga palengkera dyan sa Bataan, lalo na sa Balanga at sa Pilar. Ayan, trip ko talaga tong pork chop tocino. Ang paborito kong gawin dito, inuuna kong kainin yung meat side. Ayan, yung meaty side. Tapos pinanghuli ko yung taba. It's like a reward. Parang reward mo sa sarili mo yung taba. At naku, makasalanan pero sobrang sarap. Ayan, kapag pinilas natin yan, makikita nyo, medyo pinkish na yan ng ating karne. Yun nga, dahil yan, cured yan, dahil dun sa curing salt na nilagay natin. Ang dali lang gawin, diba? Yan, pwede yung pambaon ng mga anak nyo or pambaon nyo sa trabaho. Pwede nyo lang yan. Magtatagal yan sa inyong ref, diba? Kukuha lang kayo kapag lulutuin nyo na. Diba? Meron na kayong tocino na homemade. Ayan, kung may mga gusto pa kayong recipes na malaman na homemade, lagay nyo lang sa comment section. Baka alam kong gawin at subukan natin gawin dito sa Gawang Bahay. Muli, ako po si Tipsy D. Maraming salamat sa palagi nyong panonood, pagtangkilik at pagsuporta. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat. Peace!